sa may barangay Dusok, Bayambang. Pinanawagan po na maisaayos po yung lubak-lubak na daan po dyan. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Panawagan ngayon ng mga residente sa bahagi ng Purok 6 sa Barangay Dusok, Bayambang ang lubak-lubak na kalsada sa kanila dahil sa maaari nitong maidulot na disgrasya. Ayon sa ilang residente, pahirapan umano sa mga maliliit na sasakyan tulad ng mga motorsiklo ang pagdaan sa nasabing bahagi dahil malalaki na ang mga butas at naiipon ng tubig tuwing nagkakaroon ng pag-uulan. Oo, may amelantay yan ang disgrasya. Ito rin nadidisgrasya. Pati single, walay... Kaputek. Oo, tsaka yung mga... Alikabok. Bako-bako. Isa rin umano sa nakikita nilang dahilan ay ang pagdaan ng mga malalaki at mabibigat na sasakyan dahilan upang lumubog at malubak ang daan. Inihayag naman ng pamunuan ng barangay na naidulog na ang nasabing daanan sa kinauukulan at naghihintay na lamang umano ng pondo upang tuluyan ng maumpisahan ang pagsasaayos nito. Sa Provincial Road po, naitanong ko na po kay Sir Paingyan nung last meeting namin ng mga kakapitanis. So, magre-request pa po kami, gagawa pa po kami ng resolution dyan, sir. Hindi na, Kap, dahil priority namin yan pag may dumating na grasya galing sa region, pa-priority namin yan, magmumula sa MHD Pilar to Dusok, sabi nila po. Kaya hindi na po kami gumagawa ng resolution po. Bukod sa daanan, hiling din nila ang pagkakaroon din sana ng drainage system sa naturang bahagi upang magkaroon ng maayos na pagdadaluyan ang tubig ulan at hindi maipon sa gitna ng kalsada. Dinudulog namin ay sana magawa ng paraan para magawa na yung dinudulog namin po na daan. Mas makapal po para yung tubig na dumadaloy po. Tapos lagyan sana nila ng imburnal. Kasi doon dumadaan yung drainage. Maging ang mga streetlights, panawagan rin umano nila na mapalitan kung magkakaroon man ng pondo para rito upang maliwanag ang dadaanan ng mga motorista lalo pag sumapit ang gabi. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.